Mga kapuso, kining nagkaedad na ang mga babae. Buabot gayud ang panahon sa menopausal. Busa karong buntaga atong sayron ang mga medical conditions nga associated sa menopausal. Kauban ang usa ka OB-gynecologist nga si Dr. Helen Tess Santos. Doc Helen, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Doc? Mayong buntag sa inyong tanan. Okay naman ako, I'm good. Great to hear that, Doc. Doc Helen, unang-una, unsa ba ang rason nga naga-menopause ang usa ka babae? Ang mga babae, maraming rason nga mag-menopause. Meaning, ang pagkasabot sa menopause, iundang na ang ilang regla o busang tuig. Muna ang sunod na menopause. Muna ang natural menopause, o ibig sabihin ng natural menopause, yung duha ka ovaryo ng babae, wala na siya nag-function. So, dili na siya nag-produce o estrogen. Meron naman nagka-menopause dahil na-operahan sila, natanggalan sila ng stress. Meron naman nag-menopause kasi na-undergo sila ng chemotherapy or kanang radiation for cancer. Kaya nawala ang ilang hormonal production because the ovaries na damage sa pag-chemo o pag-radiate. Doc, usually ba, unsa ba nga edad sa babae nga naga-menopause na? Average na range from 45 to 55. Sa karamihan sa buong mundo, 51 years old ang karamihan na menopause. Pero may mga studies na yun na sa Pilipino, sayo-sayo sila mag-menopause at age 48. Doc, sama sa mga ginasulti sa uban, no, tinuod ba, Doc, ang gikaingon nga kung padulungay na daw mag-menopause ang usa ka babae, diha na manggawas matud pa ang mga sakit-sakit sa kalawasan? Ang tawag na to ani dili sakit. Ang menopause is a natural process in our life. No? Parang yung mga bata, 1/3 ng life natin, bata talaga. 1/3 of our life yung pagbubuntis. And another third of our life is the menopause stage. So, hindi siya talaga matawag natin na nagkaroon ng sakit. Nagkaroon lang tayo ng pagbabago sa ating health, pagbabago sa ating katawan. With that, Doc, unsa ba ang mga simptomas o timailhan nga padulungay na mag-menopause ang usa ka babae? Ang ano ng menopause, dalawa. Meron tayong natawag na short-term and long-term effect ng menopause. Yung short-term menopause, ang karamihan ng babae, may experience sila nga yung kawisin sila, mainitin ang ulo, mga basement motor symptoms like hot flashes. Yung bigla na lang init ang katawan, biglang lalamig, hindi na maintindihan, no? Pawik, minsan yung konting panginginig, gano'n. Yun ang mga short term. Ang long term, which is more importante kasi ang kwalidad ng kinabuhi ang naigo. Like yung atong bone, atong buko. Atong buko, pag tanaw mo, okay pa, pero sunod ka, ay di na nagkikaroon. So, dali na ta ma-fracture, dali na ta mabali ang buko, kanya magkuba na ta. So, karamihan, kung 5'6 ka, mahimat ang 5'2. Kung hindi ka ma-treat sa'yo ang atong pagka-menopause. Another reason po na pwede ta, pagdautan ang atong heart, lalabas tayo mga heart condition, aside from the bone condition, and then yung sa vagina. Magkakaroon na ng pag-uga. Uga mo na sakit na mag-sexual contact. Yung mental status natin, maigo din. Kaya karamihan ng matatanda ang nag-a-answer ko ng depression. Or bumabalik yung depression nila. Or mo, grabe, kung nanan sila history ng depression, kusamot ang ilang depression. Magkaroon sila ng mga anxiety attack. Bigla sila mag-panic. Bigla kasabot, magkaroon palpitation ng kasudasing, stressing, trembling, bigla kasabot sa ilang debate. Dali na sila masuko. Mga na ang mga simptomas ng mga magawas na kung tayo ay mag-undergo na menopause. Doc, kung mag-menopause na ba ang usa ka babae, mas risky ba ni nga health status nila? Risky ang kanilang health status in the sense na paglabas tayo mga high blood, diabetes, yung mga sakit na pangkaraniwan talaga na mabalati sa usa ka mga sigulag na. No? Pero yung sabi ko nga, yung effect ng menopause, mga changes ng body, natural yan, lahat tayo dadaan dyan. So, pero kung pabayaan natin, magiging risky talaga siya. Doc, kung naga-menopause na ang usa ka babae, kinahanglan ba sila og additional vitamins? Kinahanglan ba sila og maintenance medicine nga imnon? Oo, kinanglan yun na to, no? Like, for example, gusto nyo mag-maintain maganda yung balat. Kaya, gawas na ng ito. Yung vitamin D. Ang vitamin D, malighten niya ang mga dark spots.
Yung sa vitamin C, kasi ang vitamin C, i-stabilize ang vitamin A, ma-retain ang moisture ng katawan. O kailangan itong mga vitamin D para sa atong mga ugat. Sa atong mga ugat, siyempre, na kung ano kung pagkatigulang, kailangan ng drug ma-rejuvenate sa vitamin. And most importantly, we have to take calcium. Kasi ang calcium, once mag-menopause, tuyo po na lang calcium na ako. So we need all these things, calcium, multivitamins, and minerals. And di po nato kalimutan na kailangan po nato na exercise. Alright, daghan kay salamat Dr. Helen sa mga mahinungdanong impormasyon. Thank you, Doc, ug amping pirmi. Salamat, Argil. Salamat, PMP. And salamat kayo sa inyong mga paghatag at paghatag sa atong mga babae ng menopause years old. I hope na mo mismo mo understand sa inyong mama, yung isuon, inyong puhon, yung asawa, nakasabot na mo nga yung ani na ilang ibate. So, then if you do that, then everything will be okay. Kini ang At Home with GMA Regional TV.